Hi mga kamoto. Hi po sa inyo. Gagawa po tayo ngayon ng hindi pala gagawa. Nagre-repaint pala ng helmet. Mamaya papakita ko sa inyo ang helmet natin i-repaint. Ito partner ko. Nagre-repaint tayo ng helmet mamaya. Papakita ko sa inyo ang helmet na i-repaint. Pero meron na tayong babaguhin sa helmet. Mag-ano tayo? Babaguhin natin yung forma. Diba? Forma niya. Okay ra ba? Ano ko mas kumbuhaton na first time din ako ning. Sa karon, wala sa bukid. Isang limpyo mo, kaya mulakaw yung tao na ako, kung porma ko. Mulakaw yung tao na ba? Wala na yun. Ilang, itong 266. Sige lang. Ilis ko niya, tapos sa atong repaint na helmet. Steady lang kayo dyan, ha? Okay. So, karon kuha na ko itong design. Itong sundugon. Porma. Sundugon ng porma. Nag-drawing naman ko daan. Muni ang kuan. Atong kuan dito design. Ini po. Tapos ingani yung porma. Diba? Muna itong porma. Anak man na siya. So, kanang horn og spoiler, sunod na nang ingani, basta ingani yung porma. Okay? Tara!